Grow local, buy local at eat local. Yan ang kampanya ng Department of Agriculture sa pagsisimula ng National Rice Awareness Celebration noong Nobyembre. Hangad ng kagawaran na all year round ay maging sapat ang supply ng bigas at iba pang agri-product para sa mga Pilipino. Kinalampag din ng DA ang iba't ibang malalaking nagpapatanim na suportahan ang mga makabagong teknolohiya at pamamaraan sa pagsasaka. Ito raw ang sagot sa mabilis at mas maraming ani. Hinihikayat din ng mga local government unit at ibang institusyon na bilhin ang produkto ng mga magsasaka sa tamang presyo. Sabay ring inilunsad ang programang Rice Sponsibility na naglalayong ituro sa mga kabataan ang kahalagahan ng bawat butil ng bigas. Pinarangalan din ng Department of Agriculture Central Luzon ang mga nagwagi sa idinaos na National Rice Awareness Month Poster Making Contest at Quiz Bee Competition. Umaasa naman ng DA na sa taong 2021 ay magiging locally dependent na ang rehiyon sa mga pangangailangan nito sa iba't ibang agri-products. Rainiel Pawid, CLTV News.